Yan guys, no? So papakuluan lang natin. May tanglad, sili. Yan na guys, nakulo na eh. Wow, pinula tayo ng danggit guys. Kulong-kulo na. Yun, bango ah. Wow, bango na. So guys, good morning guys. So sa araw na to ay magluluto tayo ng ating pang-almusal. Ayan, so ayan guys, so magandang umaga sa lahat dyan. At ayan guys, nakasaing na tayo. At ating ulam ngayong umaga na to ay ayan, danggit. Oh my God! Yun. Ayan. So umaga tayo nakapagmalingki. At nandito na tayo ngayon sa butika ni aming customer sa Daraga Albay. Ayan, so anyway, so yan guys, no? So papakuluan lang natin. May tanglad, sili. Ano guys, at inano lang natin yung ating kanin, painain-in. Yan na guys, nakulo na eh. Wow, gawin natin itong danggit guys. Magtinula tayo ng danggit umaga-umaga. Lahat na natin ito guys, dahil yung super kala natin ay parang paubos na. Dalawang lote ko sana, kaso baka di abutin yung ating kalan, kaya pag-isahin na lang natin. Sayang, magpapaksiw sana tayo guys. Di na lang, yan na lang tayo mag-focus sa sabaw. Ayan, so meron din tayo ditong longgay. Ayan guys, so green ng green, oh, dahil sa tanglad, oh. Wow, sarap na naman yung almusal ni Dodong Richard Butchoy. Pinatulog ko muna guys at napagod, binag-drive ko. Ayan na guys, so pa natin guys. Para mabango sa mga oh my goodness! Walang natira. Walang natira guys. Ito yung kitchen. Kagano natin yung kitchen guys. Yan. Apan. Stitch lang guys. Guys, kulong-kulo na. Yun, bango ah. Wow, bango ng danggit guys. Tikman natin. Hirap dito malunggay guys, oh, pag natubigan. Hindi ganong nababasa. Yan na guys, ilagay na natin ang malunggay. Yan, so ano lang, alo-aloin lang natin. Ayun. Hindi ko na siya nilagyan guys ng pang-asim, dahil pag nilagyan mo siya ng pang-asim, itong malunggay nito ay parang maninilaw siya, no? So ganyan na lang para yung sabaw natin ay green. Ayan, oh, medyo green na siya, oh. Ayun, oh, no, ba? Yan. So ganyan lang tayo, lutong probinsya lang tayo guys, no? So, kung nasa Bulacan tayo, di pwedeng walang pang-asim, dahil yung asawa ko mahilig sa asim. Yan, shout out sa asawa ko. I love you. Chup-chup, mama. Ayan, so ayan guys, at pinatawag ko na si Richard at kakain na kami pang almusal. Stay tuned lang kayo dyan guys. Yan na guys, so kakain tayo. Ano na tayo, pang almusal natin guys. Tiruy. Guys, so kain tayo guys. Aming washing. Kain tayo, kain. Sardi. Kuya sila doon, Sardi. Hindi tayong logo. Hindi malamig. Okay, so, danggit, oh.
Yan na bumaba, malamig eh. Ayos din yan. Sabaw. Sabaw. Ang sabaw. Ay tayo mga biyaheros, guys. Ingat sa mga biyahe. Almusal natin to, guys. Ah. No. Grabe. Yan kausap yung mga pasahero eh. Ah. Yan kausap yung pasahero doon sa likod eh. Sabaw tayo, guys. Bawi sa puyat. Yun si Charlie yun ang puyat, oh. Hindi daw siya ng puyat sa pagdadrive, na puyat siya bantay sa lubak. Grabe lubak. Sus, para Yosef. Kaya puro lubak. Grabe mga kasi ano yan. Tagulan kasi dito guys sa Bicol, kaya ganun grabe lubak dito. Alam mo, kumaan na. Ayos guys. Ayos, ayos.